Hello, let's go! Oh, sheesh! Rip job. Coach! Yo. I want to play too, but play with you guys. Alright. Ulit? Here's on that one. Oh. Who's that? Hello? Hello? Bro? Tapos sa mga frigitan po si ano? Puta lang talaga. Right. Hitman na hitman! Hitman? O, gusto mo naman ako? Down. Tawa naman ako. Kira pa sa yung nickname. Hindi pa to may kahulog nayapan ito ng taga Singapore. Ha? Nada. Let's play with Sultan. Amo talaga? Ha? Amo talaga? Paano? Bro, sa tayo mo lahat. Kaya tayo yan. Magkawat na nga ikaw mo! Parang may baka dito. Naman yan, ikaw magkawat na. Tayo. Tayo. Tatanay. Tatanay. Rick. Yo! Hindi na ako. Ikaw may ba? Hindi ako. Ito ako nga. Ito mula-mula lang nga. Kung may kinutulit na wala itong bakla. Ilang kising kangayip mo yan o. Ilang kising kangayip po. Pagpulo, kinutulit bilang nga itong bakla. Giniling. Gumula mo lang yan. Chikan. Ano lang ka din mo? Ha? Hindi ba ka? Ha? Ay, walang ako na. Hindi mapakain. Gusto ko yung manong ko. Pero like, babakan na. Ha? Bakalan niya nga daw. Pabuti sa kuya. 5.
Nabalak pa sa nito dahil makabawi yun eh. Paladuti. Kasi pag pinakasing numero 20, 20, ano, ay yung muli. Okay lang mo, siguro. I was trying to help you, bro. Shut up. Ano naman kung Imbis na kababak na pa yung babak ka ng Ay, dami pa ba ng ano mo doon sa usaga ang gawan na Wait. ang 150 para mo yung 50 mo na ka oh sa mo na kasi ibon mo ano 170 o may 50 ka na 120 sa Ito, ano nga pala po? Ano, di ba oh yun? ibon mo 170 kukuha mo naman oh tara mo 170 pa ba kaya pala ka 170 karon mo 160 na sa nalugod. Sige lang, call mo ng ano, 40 ka. 40 ka na to, kasi timani ka na. But guys, are you for real? Bro. Daw masuko! No, my brother is not. Never mind. Hindi, pag siya Ano yung macros, broke boy? Sus! Suko ka naman ah. Maray ka. Maganda naman din. Susi ah. Paano ko na din? Oh, I see her. Right, good. There. No, I'm not laughing, bro. I don't know how to laugh, bro. No, bro, all player there is, if you have a good aim, they will say you're lacking, but you're not. It's not our fault, we have good aim. Lul! You're lacking. Yeah, that's. Is that true? Bro. I remember, bro. No, punta ko na, ano, may ka na, cool. Lapir na ako, pe. Ano, pe? Dito lang. Ito. Kala ko na, sabi na naman ko. Good. Why you laugh, bro? Why you laugh?
Ano kayo? Ano pa? Pakita ka na. Hindi pa nga eh. Hindi pa nga eh. Tapos hindi ka nga eh. Wala. Ano ang dahil? Kamu ika-ako. Mahali. Never. Ano ang view ni here? Never. Killer Bears. Ano siya kaya? Eh, madam ba ka? Yeah! Boy, bro. I-judge. Dila, kung mabuhat ka mo siya ng di ba kung bandang sa teacher siya din. Mga bata nito. Where are you? What view Oh, ni kung yung here? view eh. Alam Ano mo, change my avatar? my skin is Please? Bukan pagkasaw. Bro! Mula. Ay, paglok ko. Parang napano ko na. Don't Meron pa. Baka ko sa Diyos. Hey, come here, come here. Utang hayop ka. It's spiking so Bata bright. ito pag check punto yun, ano yung i-chop yun. Bro, Nasa din ako kami ni Lolo. Naka-shot naman ako para talaga po sa timing. Ano na to? Iyo, timingan. Lahat masabayan. Yung nga, yung sabayan mo. Pag matimingan mo talaga. it's spiking here. It's spiking here. It's spiking here. No, it's spiking here. Ikaw, Jojo. Nasa degree. Sige. Ano dito? Suway. May version. Yo, ano naman Yo? Baka Yung lamang. may isa nasa gilid. Yo, baka lamang Yo. Ano ka sa kanan Yo? Magigigil na ako sa imo. Sumago pa. Pero nagana niya sa wapan. Wala ka mo nga sa pag nawala ko. Bago na, mag-ipon Yo. Bali na kayo. Lumisigaw na busaga. See that beach? Yo, di ba naman? You see that? Nabuot. Ay, ang cute na nga. Puro kargan. No, you're good. Ay, yung happy feel. See that beach? See that? Napasi mo. Ito, no ba, hindi kinikita ko malaki. Okay. Yan. Kamay kong pangit yun. Tumapong ganda. Natataklo ko din din. Makasan ng Ay, ilayo. pagod ako May ngayon. mga, may mga pangit ko pag pinapagayo. may mga pangit pa yung magayon ng matatas. Makaakit mo ba? Tapos pag tinanggal mo. Yun. Hey! Oh, Aired, bro! Saan ko rin yung Wait, you will see. karabubay ko rin Oh, yung wabiuni ka. Hurry, hurry. Kasi may tuyo. Please. Oh, no! Sinyo! Wow! Narayin ko! Eh! Oy, baka hindi makapos yung mga man. Sige, sige na kung si kuya mo. Sige na, kumabinsin ko. Masaya na, Paul. Paul! Paul! Nakabinsin ko ka? Tira! Hindi mo na gawin. Ako, ganun ako, Diyo.
Kakawat na. Tapi, Di-chip kita, boy. Boy, di-chip. Ito nga, puro ko ng skin din. Bro, ito daw. I swear to God, I'm not watching. See that? Do you see that? Puto That's mo. not you. Headshot ba ito? I did that. Puto ko na video mo ito dito. Iyo. Ang viral nila ito. Murag. Murag. Wala pa, oh. Murag sa paalok sa baga. The fuck? Headshot dyan siya. Go, let's go, let's go. Let's go. Ang viral nila. No, I swear. Loko. Nagluloko. Dokanda. Dokanda mo to. Eh, bro! Bago ko pa yun nagtataon. Iwan ang tao. Go. Tao niya nagtataon. Stop ang dog ko yun. Ba't mura mo magawa? Hindi mo ako skin. Lupa. uy, palihan mo lang yun. Kahit dalawang simbinta. Mga ano. Kaya, di ba ka meron? Spike niya. Iyo. So, mga ano. Madaramdaman ko sa shit na niya mo. Bro, Ini, kurang ni. naano mo yun. Dia pun mo. Nagana siya. Nagana siya sa'yo. Hello? Hindi, ba't alam, prepare. Pag mapunan ka mo, pag No, I'm not trying. Don't kill me. Pag di ka karoon niya rin. Pay your agent. Rin mo, wala nila Check your agent. Check your agent. No, just try to agent. Just try. Just try. Go, go, go. Go, kill me. Go. Bro. Bro. It's on. Even mo sa thank you. Di kamera talaga kami. Panagbilog ko, magkakita ka kalaban sa kaliyan mo. Okay, read. Ito may turbol lagi. Okay. Don't shoot me, agent. Sure. Eh, kumito. Hey! Paano na kumain yung titi, Pe? Ha? Pe? Paano marinig ang gana mo? Hindi naman sa may ano. Ako na ito kanina. Hey, thanks. Tapos, Magkasa ka dyan. Raman! Duling na nga, di pa itong sana yung Dami check tayo. Bisa na ako. Sa'yo, bro. May sito ba? Sa'yo ba? Pulo.
Why? Check nga yun. Siya. Kaya, think nang yung chocolate siya ka. Chocolate. Ewan, nawalan ko na yung bubungat si GP. Ikaw, nalapin mo ang bayi. Wait, dala nito. Yeah, yeah. Kapit mo rin. Susay, dali mo. Iyo. Pag cute eh. Difficile ang sa'yo. Ako natin, pag cute eh. Ayun, sa cute, ang state, so sa case, ako natin ito. Iyo. Ito, pre. Ano gamit mo kung ano? Gamit mo sa kung maluyaw na din. Iyo. Ay, hard ko ito. Ang girl na nito na po. Ang ito. Ang ito. Di daw, yun na daw ang link ito. Ito naman ang yeah. Balik ka na. Okay, yan. Ah. Boy. Iyo. Ano mo sila hayop? Kita ka ano kang hayop ka kay scam. Scammer ang hayop. Siyempre, phobia din Kaya ganyan, may kasi mo yung mga mo. Hindi. Iyo. Oo. Di mo nang gamit ang ibabang ikaw mo naman. Isa siya sa kong YouTube show. Nakakawag ka pa din sa hayop. Nakukutang hayop. Pamalo yung kanayip 50. HC. Tapos 3 yung sana. Yun na. Hindi sila magbalik. Kasi, Mas ako si Sam si Tidingi. Nako niya na sa Waverford. Wala, di ko siya. Ako pa-cute yan eh. Iyo. Cute yung ano. Sleep ba sana doon? Hoverboard. Diba ako nga ng border na yun? Nako niya dito. Sa ano? Ano? Sa ano? Sa limbong? May kaya ka gold. to. Oh, here. Oh, I love it.
Inok na ako. You're suspended, bro. Inok na ako. Kulong ka lang. Good. Hindi pala sulit nila. Liban mo. Yung ipa sa dingding mo, ibang mo, tawagan mo. Killer bird. Like killer bird. Kasi yung sa'yo. Sa'yo mo talaga, hindi ko yun. Ganun ba ang give ba di? Iyo, bagong give. Magulos, magulos. Amir. Amir. Oh, daw, i-give mo God, na. go, what's up, God? Ayun ang go. Go. Hindi na ito. Yung pampayang, pag mas maro ako nakadito. So yung Nakakulim, tas baga ako. Here. Come here. Ay, Dito ba Oh, yung tas nakana ako, naka-Amerikano. alas na ni. Yamanan, bro. 25. Awang tuwan. Bit na Jamie, pangagap akong sa daw ito. Minus review, promise day. Okay, okay pa lang kita. Ayo. So, hindi mo nga sila. Uy, sa tao, ay sa ay mga sila. Kami na ibon din mo daw. Ayaw pa. Patu. Oh, ay, ako na. Pati yung bibinihan. Tigtanog. Orang mga tanog ni. Bang, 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 bang. Yan ang kamo sa nagi. Ano, tumagas ka pa. Pumuti ka. No. Gawin mo sa. Ano? Ano sa kapag na? Sige. Ginawan sa tong ni. Dada lang yan. Beauty na limit. Sige naman. Don't talk, bro. You're better than Bro, you're in, bro. Nandiyan ang trillion. Ayan o, you. Come on, bro. You're in, bro. Hey, airshot. Box. Airshot. Ang pag-ibang. Bam, bam, hello, hello. Hello, One bam. five na Roblox. Now you will know who's better than them. Yeah, yeah. But just the oh shit. He got defeated on his brother, dude. Hey. My brother is blind. For you, what is the God? No. Come on. Hey, one out. One more. One more. Hey. Oh, Asian again. Lawa ba? Balik ka na daw. Yeah. Hey, Asian again. 3 air shot for 3 games. you got an SMG, bro.
Oh shit! Damn, bro. The fuck? Jump shot, bro. Ayun, ba? May money, tapos That's my road, jump shot. One a day. One more jump back. Wait, Next time, stop. one more jump up. Chicken One more jump. Go ahead, jump, bump, jump. Go ahead, jump up. Hey! Nasiran ko sa to. Woo! Ay, ang gym chip pa rin. Malok siya kasi. Ikaw mo. Ayan, jump shot. Sorry yan. Jump shot, di ka nga lukso, tapos nasunod ka lang. Yung jump shot. Air shot, pag ang Kaya kalaban mo sumasakso. yung manok, sumanay ko sa taas. Pag jump shot, ano ka, manok so kami, kaya sa kalaban ko, manok so, tapos nabalil ka, yung jump shot. Pero pag ikang nasa taas, nasa rin, nabalil ka, yung air shot. Bro, I lost my hair. Dude, you know the difference now, you know? Sabi, dito ko lang mga yun. Lugaw ka o, yung Nadam ko na sa bagay. Wait mo. extension mo. Oo. Isa ka mas takina mo. Init naman. Pag wala, parang ang lahat ka daw. Ano na? Dami, dami. Para ay. Dami. Parang hindi ko nataw ba? Dami. Inutang ka? Dami. Inutang ka, no? Walik ka. Ano ang gulo? Meron. Ano? Chop yun. Ay, bumalik daw pa. Yung ano, si Eric dyan, ang puta ka pa dyan. Tulog ka, ano? Yung Naumi. Alibuno yung stock market itong garo kay sa sting ano, lilino, gayip, nilibong ako kay ito kasi magsabang baga, ito nagamit kasi ba? Nilibong ako, sige silang i-stock baga, yung pang-hype, ako nakakatulog, mga warang tutulog pag-hype ito. Ayos ka, Ersak. Matibay mo. Uy, hindi Sabi! Libong mo kayo Gusto si ko lang Gigi. kayo. O kano makalibungon? Ano ito? Ispinan? Ha? Iyo? Ispinan ito daw? Let's go. Ganda ko sa kangal. Ano, please? Ah! Si Bob okay. Hindi rin ka, Faye. Ay, di ka, okay. Move. Correct my brother. Oh. Yeah. Ano ang nagkagawang ano ni Vic? Oh, you want stuff? So, Yeah, bitch. dito. Yeah, bitch. Go ka na. Tatago ang mic kay Bob. So, Air. Hindi mo na pag-ismamon. Double barrel.
Reb. Reb. Shoot, ikaw sa kayo. Kasi pigalo ko mami. Araw Lisod lang. Bye. Wala pa kayo siya taon. Okay, bagsak. Uy. Iban pa. Tamang gift ni silang wader na ayok ng scam sa lang wala down. Kanta na yun. Oh, here come on. Yeah, boy. Bitch. Oh! Yeah, Bass, let's go. Let's go, come here. Oh! It's kinakahay! Beach. Let's go, let's go, let's go. Oh, Puta, bawa ko. no. Let's go. Kami, puta, gini kami. Come here, baby. Oh. Eh, ano mo, oy, ilagin mo 6 billion mo sa kaya makakain naman sa event yung pinapera. Yo, ilagin mo, kawatan mo muna. Kapag mo sa kaya. Hey, kabak, si Diyo, pag alpa pa kami yung Say, alpa. say. Yung dahil sa ano, dalaan, Ila. wala. Kaya nga yung ano yan, isang ano, nalululan na. Say. Yung call, aray ko na. Yung video, aray ko na. Diba, kasi alpa kasi so, ano, pirate animation. Wala nang kulay na kasi eh. I mean. Taka talaga. Ano na mo? Wala nagsulo. Malapit. May si Bampo. Bitch, no? Where's the... Isay, pe. Ini? Tapos yun. Si Elpa.
Happy birthday. Ano yan? Ginipin si ano? Yan. Saan? Pero lang po pere. Bubuli na. Wait, wait. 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 Listen. I'm gonna change my avatar. Ginipin yung alpha piyo. Okay. Alpha, Ay, Alicia Alicia. ka lang, Alicia ka lang. Pero pag feeling ko yung kulay alpha, Red, pagod na ako. ha? Tinatawa natin sa kutsan. Pick-update ka ron. Ano? Pick-update. Ayun. Mata. Wala sa kutsan din sa mga. Hey guys, paano boy? Wala kutsan sa mga. Siguro ako sunod. Iyan na ano pa, isang payo sa panindahan. Dapat ang Hey, the server is full. Ikaw pa po mag-advent ko. Yan, minandyan. Guys, so. Pag may mabagang ano ang Ang ino, yung cheater. Kasi, wait, bro. Cheater ako pa. cheater, GG. XP kalaban nito bang mahoy. Tingin ko. Wala ko sa ako. Boom. Ano? Lobat na ba? Only go. Kung paka-stop lang nga, yung din naman kapito ng parailing. Where are you? Where? You die? Already? Ano ito po? I can't shoot him, bro. What the heck? That's an admin. I don't know. I don't know. I don't know. Ako lang sa mata. Wala ko nabubuha.
Where's the food store? Where? Buto din na nahali. Sino naman? Ano pangalan nito? You don't need to know that, bro. You don't shot. Usually shot. Lock na sabi ako, hindi rin ako hindi sabi ka Alicia. Lock daw ka na. Iwan ka sa one good thing ka nga niya. Ako mo ka mga lockdown. Yeah. Sa baka sa tutulong ay. Ito ko nga lockdown. Sabi nga. Do not use lock if you are good TV. Sabi nga scared. Sabi ko lul. I didn't use lock. Oh, what an XP. There's no way. Pakano? Wow! Pupel, padagpakan! Ouch! Go! Ano na pinagin ko, Pei? Ikaw kamusta ba? I said, bro. XP Ghosts. Ilang ka? Aray ko. Aray ko. Aray ko. Yeah. Salamat na, Pei! Labanan! Ikaw? Uy, pakilaipit ako kung ayun ka mahali kami. Pero mapapabalik ako sa tao. Sige dyan! Nice one! Ako mo lang. Dito ko ang hayop. Uy! Matindi Masama na ako yun noon. Sorry. Isilita! Binasabi ko ah. Adeles! No. Natula ako. Saka yung saka lungan sa isang pan. You just killed Lena Group. Where are you? Oh! No! I can't swim. She's a lover. See that bitch? I need help.
ina mo! Wait. Kami. Angayos ka. Dito. Oo! Yeah, I'm sorry. Help me, bro. Sabi, Fuck, bro. I just died because of you. Tanong sira. O, tutok mo dyan. Say your Bakit naman yung Luigi? Ay, motherfucker! Nagkakalat dito! Oh. I swear I can do it. Okay! Takbo! Motherfucker! Surprise, motherfucker! Yung speed sa ba? Nagibag ba ka naman? Bago pa nga catchy ka kalaban ko. Ilan ka na? Yo! Ilan ka na, be? Yun na lang. Tapos bago pa nga Ganun. Nice one. Let's go. Ito si Utang! Ano ba yan? Sino si? Depan? Wala na ba? Uy!
first thing. You need salt shaker. May ma-display. Yeah. Okay. Yeah. I can't use it, but that is what you do. What the heck, bro? Where? I can't. I didn't know. Ano, Piki? Yung si mo, Pe? Piki, kumusta ko? Stop, stop, Pe, stop! That, Stop ko ngayon. nagdala mo ba yan nga? Pinintay sa ko muna ako pag Ah, dimensions na siya, kuya. paano sa inyo? Rayo, hindi ko na, ano, wala ko laki, Bob. Kuya! Layo to ka. Mio! Don't stop, don't stop, don't stop. Wait, wait. Putang ay kaya, hindi ko na hilig. Nag-espada! Bro, I can't wait. There, right? Nag-espada sa kuya, Pe. Oh, bro! What the fuck? Kayong shit. RPG? Hey, hindi ka magandaan! Hindi ka magandaan! Hindi ka magandaan! Di ba ako pag-stop mo na itong magandaan? Oh! You didn't stop me, bro! I'm for real. You're gonna die. Ah, flash siya, kuya. Flash siya kami, oh. No, so take her to that. Oh. Wala ko siya mo pa yung flash, Pe, oh. Stop ka. Yeah. Stop ka, JP. Stop. Stop ka, Paul. Stop ka, Paul. Hindi ko tiro. Wait, I don't have Oh. abuser of Tak na na ito. Sige, tuloy yung right. power on. I see. What
try that. Let try. Leave. Alis na pipi ko, pehe. Oh. Kagano may destroyer, pehe. Nagsiriyo sa kuya. Nagsiriyaw. Destroyer? Oo. Where? Basta mo kasi mo. Ika, pehe. Ipihin ka. Di ko nga ni. Right, bro. Wala mo pala. Sa mo tapon. Masiriyaw ko lo. Ano bang... Iyo. Don't move! Nagsiriyaw, pehe. Ipelo ko si Bob niya. Niyan na daw. Ate ko kunari. Destroyer. Wala man! Can I try it again? Yes, Ray. What the heck, bro? Where's the admin? Ano, invisible. Ooh, Si Bob ito? yeah. Paano man? Wait, can you stop, bro? Oh. Can you stop, bro? Di ba isa mo lang You want to try? Hey! Oh, flashy. Right. Sorry. Kasi saan ang bagay? Huh? May destroyer si Pepe! Out na sa to. Wait! Hindi. Destroyer. Destroyer. Ganun din may sulot eh. Ibukan ka ng masukan. Finish that, Violet. Ako daw. Yung. Lay. Go, stop. Go, stop, just lay. Stop, boy. Ah. Sino ba ka? Yun mo. Yun na yan. Saman mo siya. Sama. Hindi mo pumalit yung pabalukan mo. Binilang mo na ako. Bro, why me? Nilog sa nang istara dito eh. Nilog iya pa eh. Nilog ang istara dito mo. Eh. Yan ang gusto ko yan. Nag-aaral mo din. Go, Lisa.
No, no, wait. No. Hey, forgot. Ano ba gusto? Let's just stupid. Ha? Gusto na makakaw? Siya lang ito ba? Where are you, bro? Where are you? I can barely see you, bro. I swear to God, I can't see you. I see you. Oh, I see. Ano po ang ano? Ito pag ano? Ano?
gonna kill you, sir. You're gonna what? Check the dog. Check the... What's that? No, mine is bigger. Let me see. Fuck you, bro. Yeah. 20. I told you, man. Better. I know. I want to spare you. And get you started. Yeah. 33.50 It's okay. Good night. $1.50. Good night. See that? Ooh, ooh, ooh. Ooh. Bro, help me. Nick, look, look, look. Oh. Ganon. Excellent. Excellent. Let me see your house. Oh, I love Grove Street. See, I like the store. The store.
against sa 1. Computer 1 connected. Computer 1 has previous version. Hindi nung nga yun. Hindi na. Mukha tapat. Ba't ka na ba? Ba't? Ba't? Dali niya. Ha? Dali niya. Ano ikaw ito? Well, ako din ano no? Oo, okay. Laban ng Boy Soul.
Ina mo, kinakando agad ako, ayop na yan. Sir, boy. Work.
Now, 75%. Pala na hindi. No, stop. Oh God, oh God, oh God. Ah.
No, 10 times the speed. 10 times the speed. Sure about that? Got the phone. Right here, bro. No! Don't break it. Don't break it. Please don't break it. I'm sure to that I mentioned. Ipok kaya mo. Let's go walk with the jeep. Before you see it. No, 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 no. No, no. For your Don't stop.
yun ni Kati. Eh, mama. Bro! Go to it. Bro. Huh? Huh? Right back five. Okay, that's it. Bye bye. $4. Good night. Bro! That's your head. That's your head. That's not one. It's like, $28.75. Good night.